This is my Shiki. Si Shiki ay may sakit siya ngayon. Wala siya sakit. Sinisipon siya and then his eyes is red. Hello guys! Welcome back to my channel, and kung di pa kayo or kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. Like. Ngayon guys, andito tayo ngayon sa aming terrace. Ayan, napapansin nyo, itong view lang ng aming terrace sa labas ng bahay namin. Ayan. Yan lang ang terrace namin. Mahangin ngayon guys. Okay. This is my Shiki. Si Shiki ay may sakit siya ngayon. Wala siya sakit. Sinisipon siya and then his eyes is red. Redness. Ayan. Red na red yung eyes niya. Then, I plan to go to the veterinarian or vet clinic to have a check-up. Check-up niya daw siya. Check-upan siya sa San Fernando. Please comment down below na magandang clinic dyan around San Fernando or Apalit. Sa Apalit kasi isa lang yung vet clinic. Ano ba yung magandang vet clinic dyan? Please comment down below around San Fernando, Pampanga. Yan. Gusto ko nang gumaling si Shiki. Actually, si Shiki ay kahit may sakit siya, ang takaw-takaw niya pa rin. Yan. Active na active at matakaw pa din. Kaya lang, 5 times a day ay nag-i-sneeze siya, sumisipon siya, nag-aatsyong siya, and everyday. Yan. Tignan nyo si Shiki. Tignan nyo yung mata niya. Ginagawa ko lang sa mata niya ay pinapairan ko siya ng maligamgam na tubig sa tuwalya. Extra? Para maibsan ang kanyang mga muta. Ayan, mga muta. May muta siya. Ayan o, nagluluha yung mata niya. I think na-infection siya. Ayan, binili ko na siya sa Lazada ng vitamins. Ay, sa May 4 pa lang darating. Okay, ayan si Shiki ngayon. Ito yung Shiki ko. Napakalikot pa din. Okay, ito yung si Shiki ko. Halika, Shiki! Shiki! Ayan, ito si Shiki ko. Likot. Ayaw magpahawak. Nilaglag ko, oh. Ayan na, ayan si Shiki. Si Shiki. Oh, ayaw. Sa akin gusto niya, oo. Ayaw, yan si Shiki. Shiki, check up na natin. Check up na tayo. Oo, ang bilis na. Ayan na yung pusa ko. Tignan naman, oh, awa. Ano kaya ang magandang gamot sa iyong mga mata para naman mawala na yan. Actually guys, itong pusang to,
nung maliit pa siya ay talaga nagre-red na yung mga mata niya. Ayaw niya magpa-video. Wala doon. Kaya lang, ngayon lang kasi nag-red ng matagal. Pan 3 days niya na siguro yung pagre-red ng mata niya. Nung una, isa lang. Eto lang ata. Nag-red siya. Then, the next day, nahawa yung isang mata niya tapos nagmumuta pa. Kaya, bala ko siyang dalhin sa vet clinic sa San Fernando. Sana hindi mahal ang vet clinic. So guys, comment lang kayo ng magandang vet clinics around San Fernando, Pampanga. Ha? Okay, update ko na lang kayo about sa lagay ni Shiki. Sa ngayon, abang wala, hindi ko pa siya dinadala sa vet clinic. Yan, punas-punas lang sa kanyang mukha para mawala yung kanyang muta. Tsaka yung sipon niya, sinisipon kasi siya, barado yung ilong niya. Yun lang. Pinupunas ko lang siya ng mga ligam-gam na tubig. Ligam-gam na tubig sa malinis na tuwalya. Okay guys? Yun lang. Update ko na lang kayo sa next na pag nandun na kami sa vet clinic ni mga ka-vet. Shiki, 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 why are you so sad?